Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 7:45 na ang oras na yan. Atod po sa Indocan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Aminosidal sa 0916308420. Siring man, atod po sa Indocan Clinic ni Dr. Rode Ante. Biparan po sa gabosan sa iyang clinic bukas. Asinyaon po siya oro aldaw. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mali, tama ba? Nakauna ko sa bago, Kwan? May mga reaction kita. Sige po, salamat sa mga text ninyo. May iptantod. Paabot ko po kay Derek Edwin. Ang sa indong mga text. Yeah. Okay, sir, pakipalop tabi kang problema may digdi sa aideng kuryente. Sige po. I-forward ko na lang po sa mga sa APEC. Ini po na concern nito tungkol dyan sa kuryente natin. Okay? Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB. Ganyan pong aldaw na ini. Hey, good morning tabi sa mga kababayan niya to sa madaling simbagong kulang ining apod kan sa tuyang amigo. Hello, Doc. Pare, marinaga. Hello? Hello? Ay, madali lang. Okay, nag-apod ka si Dr. Chris Gianan o ang concern ni Doc. Pakiapod na tabi padigiraray kung ano sa tuya na concern. Okay, now, medyo may good news kita ngunyan. May good news kita. Ano nga yung medyo natangeta medyo may good news? May good news kita, mga tugang kang Omicron variant. Ang sabi-tabi kang Pfizer, may panglaban da tabi isinda, partially na panglaban mga tugang sa COVID-19. Oy, very good man. At sa sigwala bang kita kikwan, ano yan? Tabi, igawan na kay panglaban kita mga tugang sa so ibabagang vaccine, garipigha ditan. Hanggang nga ningon yan, dahil pa man nakapagpapaluwas kaya ano man na reaksyon, mga tugang an sa tuya, tabi na, kumpletong detalye, ang WHO. Kaya lang, yung po ang sabi na dapat tabi, kita gabos, mga tugang, ang pinapangapuda nila, dapat tabi magpabakuna. Yan ang pangapuda. Pag nabakunahan na dapat tabi, mga tugang, igwa tabi kita sindaki, magkakanigo na, magkakanigo na detalye para dyan. Okay? Now, unang haputa, Angel, ano pa daw tabi ni sa Inquirer ini? Di ko waring alam ako ko alig diha. So, House of Representatives, mga tugang, may inapurbaran na House Bill 10459. 10459 na House Bill.
Alam po nindo kung ano mga tugangan House Bill na ini. House Bill, mga tugang na nagtatao nin pribilehiyo. O House Bill, mga tugang that provides privileges. Para po duman, mga tugang sa mga married women. Sa mga married women na i-retain da tabi, mga tugang, ang paggamit kan sa indang maiden surname. Tamang pagkasabot ano nga ni ang maiden, mga tugang, surname, sabi kan iba. Mga tugang kan mga kababaihan. Kung sabihin tabi kay ni pigtutugutan itong House Bill, mga tugang na ito sa House of Representatives, pigtutugutan da tabi, mga tugang na so mga babayi i-retain ang apelyido ninda kandaraga pa kundi ka mayagom na. Nakapublish ini sa inquirernet.com. Madali lang ta. Ilingon ta ang detalye kay nita. Gusto kong i-connect ini, mga tugang, sa sa magiging topic ta, mga tugang, sa masunod. Lower House grants married women right to retain maiden surname. Alimbawa ngaya, Rochelle Armenia. Pag nag-agum na siya, mga tugang, dapat baga? Alimbawa ngaya, apelyido ngaya, kanagum na ngaya, Baldo. Diba? Dapat baga? Ang dadarahon niya ng mga tugang na apelyido, so apelyido kanagum niya. Base po, mga tugang, sa House Bill na ini, ang mga kababaihan, pigtatawanan po, mga tugang, kidiretso, na i-retain ang paggamit kan sa indang maiden name. Pag sinabing maiden name, kung ano sa apelyido mo kandaraga pa, iyo ang gagamiton mo. Pangyari sa, ano ba nagkakarisipang mga congressmen tadi? Di ko magkasarabutan ini. A bill granting married women the right to retain their maiden names instead of adopting surnames of their husband has been approved by House of Representatives. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. With 227 members voting in the affirmative, salbatan na 227. House Bill 10459 was passed on the third and final reading. There was no negative votes. Day po, mga tugang, ki negatibong boto. The House Committee on Revision of Law recommended passage of the bill, which was approved by the panel during the Women's Month last March. Ano ang katuyuhan, mga tugang, kan bagay na ini? Basta da, mga tugang, sabi sa Article 370, mga tugang, kan mga mayagom na babae, limited da taben sa indang choices. Kundi dapat mapili ka, mga tugang, kan dadarahon mong apelyido. Nga, ako ngayon, alibawa ngayon, nag-agom ako. An apelyido. Gusto mong sabihin, salbatan ng pangyari. Hello, good morning. Hello, good morning po, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Ano masasabi mo kay ni Busing? Ano masasabi mo? Ang masasabi ko po sa ang kapatalan. Grabe ka man. Pilipinas yan. Inadalan indikan mga kongresista ng mga matatali. Matatali po yan. Ang uraban niya iba ni Casinzo sa Pilipinas. Ima, ano man ang ganun may tabang kay? Ini da, garo inapurbaran ninda dahil ang ta Women's Month magakang Nobyembre. Kalibungan baran yan. Oh, nalibong talaga ako buko sa karaw. Anda
dapat doon ni saan, maganuhan mga congressman, kung paano man ang lay na so mga lalaki, pinakulti man sa nagong na babay. Amo na nga ni. Amo na nga ni. Sa babay. Amo na nga ni. Oo, okay. Maya tabi. Salamat po. Salamat, di ba? Oh. Sabi sa informasyon, sabi mga tugang ni ano yan, sabi kan ano yan, ito ha. Sabi kan author ka ini, batang author ka ini, mga tugang si Camigan Representative Xavier Jesus Romualdo. Chairman kan Technical Working Group Palan endorsed the approval of the bill. Sabi, this would empower women. This will empower women since he would now have a clear legal provision stating that they have an option to retain their last name after marriage. Dapat pala, may ma-interview kita kaini. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Hello, good morning, babe. Babes, morning. Oo. Ginibuming ba yan? Tapaboran sa indang? Oo, kita ba? Ang babae baga pag naagom na migo, dahil naman sa apelyido, di ba? Yung ani. Ang gigibo ng middle name sa family name niya, plus so agom na apelyido na kang lalaki. Sandali. Ay na. Pangyari, bata masiramon so reaction ka ito, nablubat pa kita. Ay, napangyayari. Oh, anyway, mga tugang, bata baga po kang kwan, kang ano ini. Detalye takimaray ini, ha? Mga tugang na, ini po, dahil pa man ini basta-basta ma-implementar, yaon pa lang ini, mga, approve pa lang ini sa House of Representatives, ano? Una taon, pag irestoryahan ta, may bago kita mga imbes na databi na, ano yan, sabi ni Dr. Chris, pattern iyan other European countries, duman choice kan babae, if I retain o i-adapt ang surname of husband, na iling muna yan. Yeah, pag maagom ka na palan, nungan nga, or bit-bit mo sa apelyido mo, or gamiton mo sa, ano ba yung nagkakairisipan? Ano ba yung problema? Kung bit-bit kan babae, ang apelyido kan agom. Ano, may problema ba ya? May problema? Gari. Nagpapainit naman anong kaisipan yan? Gari man sa nasok. Ini man na. Boseng. Blake, ano kan? Blake, masyado ka na. Madagit sa kuya kayo si Kung Pido. Masyado ka na. Masyado ka na. Good news. Yan migo, lalo na kay attorney Olsi. Uda Major. Busiklat na mo na Mr. Luknog. Kung ikaman ang gad babae, gusto mong maging Mrs. Olsit, mas Mrs. Busiklat o Mrs. Luknog, mas maray na ang lay na yan, sa bua, pero may pakinabang, lol. Sabi kan sa kuyang professor sa research. Iyo man ang tabi mga apelyido bagagari nga niya, marain ang dating adi. Igo nga ko itong estudyante, pero maday mga problema. Kaya ito, akong estudyante, ang nga apelyido niya, Pante. Nagman mas ba, diba? Medyo akseptado man naman. Diba? Pero ano man ang gad iyan? Madaya, may mga reaksyon kita. Hello, good morning. Hello, good morning, Noy. Good morning, ma'am. Hello? Yes, ma'am. Good morning. Iyan, Noy. Choice. Yan. Yes, Choice. yes. Apa? Bako mang piriritan. Wala buka dida eh. Kung gusto mong i-retain sa ngaran mo, fine. Yes. O anong problema? Iyo man ang gada, no? Tama man ang Yes, hapot mo. Tama, ma. Okay. Oo. Baga. Oo. Choice. Choice. Kung gusto mong i-retain, okay. Kung gusto mong sunod dun sa agom mo, okay. O anong problema? Iyo man. Okay. Magabat ba ng hapot mo? Oo. Okay, thank you. Di ba? Oh. Pag ay madali lang, sus ko. O di, bata baga kan bulan na, ano nga na ini? Kang
Good morning, tabi, Professor Ronel Juneda, sir. Ang sa kuyang professor sa research. Okay. Ano ba? May point si Madam Regino. Ano man ang problema? Mag-choice ka ngaya. Choice mo. Kung ano ngaya ang gigibuhon mo. O, madali lang po ta. Ubata baga kan kuan kang ano iyang kang ano ini. Women's Month baga, mga tugang. Angel, tawagan mo nga ito, Angel. Agadan ko daw reaction kay ni si Senadora Loren Legarda. Tawagan ko si ano yan, tawagan natin si Juan, si Senadora Loren Legarda. Mga tugang ta. Hilingon natin, ano ba yan? 6, 7. Tawagan. Bata baga Women's Month, di ba? Mga tugang, hingan natin ng ano yan reaction si dating Senador Loren Legarda. Dahil ang tapigrim doon tabaga, so International Day for the Elimination of Violence Against Women. Yan. Bilang dating senador, boda champion mga tugang sa women's right, ano po ang sa iyang mga naging lakdang tungkol sa bagay na ini, tungkol po sa violence against women. Natatabi ko connecta ini. Ini databi, pati databi kang diretso, privilehiyonin sa rong babayi. May point naman si Madam Rino, boda si Sir Ronel. It's a choice. Di ba? Nga. Nag-agum ka pa. Buda. Nata. Sabi yung tangaya, ano man ang problema duman. Di man yung problema. Nata ba? Nata kay po pag-isturbon kayo ni ang kongreso, kang araw kayo ni... Ay. Di ba? Jesus Mariosip. Imbis na okay ng dalagan niya to, digdio. Mga tugang. Kung ano nagkairisipan na naman. Sa bagay, sabi ni Sir, kung halimbawa ngaya, ang apelyido ngaya, Bukatot. Abo mo, mga tugang na gamiton, di, suga apelyido mo, ang gamiton mo. Halimbawa ngaya, arog ka ngaya, magayon na apelyido, Regino. Yan. Di, i-maintain, gusto mong gamiton so Regino. Yes, di ba? Mga Maseda. Di ba? Pero, ini mga tugang na bagay na ini, susugda ini sa ruling kan Supreme Court. Ito sabi kan Supreme Court, in 1995 ruling, the Supreme Court said the married woman has a choice to retain her maiden name in the case of Fatima C. Yasin versus Honorable Judge Sharia District Court, 3rd Sharia Judicial District, Zamboanga City. The High Court said the use of the husband's surname during marriage, after annulment of the marriage, and after the death of the husband is permissive and not obligatory. This bill does not in any way amend the law. What it does is clarify the choices of surnames a married woman may use after marriage. Yan. Takabaga. Iyo pala niya. May binasihan mga tugang sukwan. So, batas. Hello? Hello, good morning, baby. Good morning. It's your choice. Opo. Okay. Sige, Migo ha. Ano pa ang reaction mo? The choice of your identity. Yes, that's correct. That's correct. Okay. Yeah. Okay. Yan ang Apo. pinaka-kulitan. Kasi nagpakasal ka, gusto mong sabihin, dadaraon mo sa lalaki. So, surname kang lalaki. Yes. Okay. Unyan, kung nagpakasal ka, na surname man na kang babae ang dadaraon mo, Opo. ano ang identity card? Yeah. Okay. Sige, Migo. Tayo magkapanagos ng taon-taon, ha? Yeah. Sige, sir. Okay, thank you so much. Alright. Sige, hingan natin ng reaksyon si dating Senador Loren Legarda, Senator Loren Legarda. Mga kaibigan, may kinalaman ho dito sa Day for the Elimination of Violence Against Women. Senator Loren, magandang umaga po. Si Henry po ito. Henry Marhay na aga, buwabati sa Kabikulan. Good morning. Yes, ma'am. Opo. Ma'am, kamakailan lang ho, ginunita yung International Day for the Elimination of Violence Against Women bilang isa hong dating senador at champion po sa women's rights. Ano po ang mga naging hakbang nyo upang ma-address ang violence against women po, Senator Loren?
Opo, tama po yan. May mga batas na po tayo na dapat ini-implement po ngayon para protektahan ang karapatan ng mga kababaihang Pilipina. At kasama po dyan yung Magna Carta of Women. Opo. Nandiyan din po yung Anti-Violence Against Women and Children Act. At patuloy po natin sa tulong ang mga matagal na nating layunin na magkaroon ng isang violence against women-free na lipunan Yun. sa ating bansa. At upang makamit ito, importante yung partisipasyon ng lahat mula sa kababaihan, mula sa ating bahay, sa komunidad, sa mga LGU at sa mga ahensya ng gobyerno. At bilang dating chairperson ng Senate Committee on Finance, ay binigyan po natin ng pondo ang AYACAT. Ito po yung interagency task force na nag-i-implement ng batas, yung Anti-Trafficking in Persons Act. Ano ba ho ito? Apo. Ito po yung batas na nagpaparusa sa mga nagbebenta o nagkakalakal ng bata at babae. Dahil minsan may mga sindikato na nagbibiktima ng bata at babae. At itong batas na ginawa natin ito, Anti-Trafficking in Persons Act, ang batas para sa proteksyon nila para mahuli, pag nahuli ay maparusahan ang mga sindikato na siyang bibiktima sa mga babae at bata. At yung AYACAT, ang Ayun. ahensya ng gobyerno na siyang tumutulong sa mga kababaihan at mga NGOs. Kaya napondohan po natin yan sa kanilang mga programa nung tayo po ay senador at chairman ng Committee on Finance. I At see. marami rin po tayong mga tulong sa kababaihan gaya ng ating pagbigay ng tulong sa PNP. Nagtayo po tayo ng Women and Children Center sa PNP headquarters sa Metro Manila sa Camp Crame, at tayo rin po ay nagbigay ng operational MOE, operational expenses para po sa training, para po sa mga kapulisan na sila po ay matuto ng gender-sensitive na panunungkulan, lalo na sa mga issues tungkol sa women. So ilan lang po to Apo. sa ating mga ginawa para po matulungan at malaman ng kababaihan ang kanilang karapatan para din maprotektahan ang kanilang legal rights. Opo. Senator Loren, ngayon po o kasalukuyang ginaganap ang 18-day campaign to end violence against women. Hanggang December 12 yata ito. Ano pang mga dapat po nating gawin upang maprotektahan ang ating mga kababaihan mula sa pang-aabuso at mapatatag po ang women's rights sa ating bansa, Senator Loren? Opo, naipasa na nga natin yung mga batas. Importante na lang talagang malaman ng lahat Oo. ang uri ng batas, yung laman ng batas, at ipatupad. Importante yan. At mapondohan ng batas. Pero maliban dyan, kailangan din siyempre ng economic empowerment ng kababaihan. Ibig sabihin, magkaroon sila ng trabaho, magkaroon ng negosyo, magkaroon ng pagkakakitaan ng kabuhayan. Kaya nga po, yung ibang batas pa natin sa kabuhayan ay para na rin sa kababaihan. Gaya ng micro, small, at medium enterprises law. Kaya talagang tinutulungan ko yung mga maliliit na negosyo, lalo na sa mga probinsya at sa kanayunan, dahil ito ang nagbibigay ng tibay ng loob sa kababaihan pag meron silang mga negosyo at trabaho. At nung ako ay senador din, na chairman ng Committee on Finance, marami po tayong mga napondohan na mga kabuhayan, MSME, na ang nangunguna ay mga babae. Apo. Ang iba pa dyan, sila ay mga NGO na gumagawa ngayon ng mga PPE sa Metro Manila. Meron dyan sa mukha sa Antique, meron mga women weavers Opo. na napondohan natin, nabigyan natin ng training center, meron yung mga gumagawa ng mga bag, ang dami po. At dyan din sa Kabikulan ay meron din mga workers na gumagawa ng abaka, ng mga produkto na nakikinabang sa ating batas na MSME law. So ito po'y mahalaga na mapondohan lalo ang batas na ito at ang mga programa ng gobyerno ay mga suportahan gaya ng Department of Trade and Industry, yung shared services facilities para sa mga kooperatiba, yung dole pang kabuhayan, at para matingnan natin yung mga women-led NGOs at yung mga
maliit na negosyo na ang mga empleyado or ang mga head ay kababaihan, ito'y masuportahan. Yes, opo. Senator Loren, maraming salamat po sa inyo. Ano pang inyong mensahe sa mga kababaihang nakikinig ngayon, lalo na po ang mga taga Bicol sa araw pong ito? Opo, maraming salamat sa inyo. Kami po'y nandito para sa inyo. Mahalaga ay may batas na, importante ay mapondohan at ma-implement ng ayos para po matulungan lahat ng kababaihan. Opo. Diyos Mabalos, maraming salamat sa iyo. Henry, magandang umaga po. Stay safe. Yes, ma'am. Stay safe po. Mabuhay po kayo. Thank you so much, mga kaibigan. Yan po ang ating dating senador, Loren Legarda. Okay. Speaking of women's rights, violence against women. Si Jomar, garo si Jomar o si Lowens ito? Ano? Magayon po itong sinabi ni Senador Loren Legarda, mga tugang, na ma-strengthen ini. Ano? Mapakusog lalo ang implementasyon. Ang mga batas na ini talaga, magayon na may protection kita sa mga kababaihan against women. Takita, si sen perpetrators. Kadaklan bagakan. Diba? So, komunidad, so environment, sa mga lalaki na iba, di ba? Si Jomar, may report, pero si Jomar o si Lowens, kan sarong aldaw. May sarong lalaki na iblinater kan agom niya. Mga tugang ta. Aram mo ang ginibo niya? Linatob niya sa agom niya, pagkatapos na sayumahan siya na makipagdurog sa iya. Maray daw yan, Ate Rochelle Armenia, na fight na ya. Para kasi na yumahan, bubungagon, kukulugon mo na gumo. Maray pa magdagbog-dabog ka na sana, magmuto-muto ka na sana, maray pa. Very bad. Di ba? Gom. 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 Dahil lang yan akong brief agom. Anong oras na agom? Alas 11 na agom. Ay, na akong brief pa lang. Ay, agom ba? Sige na agom. Turugin na ta. Saga ba kalanta ka sa LCC? Masabi ka kan, aduda ini. Agom. Namit gas. Pero ilingonin do ha, baka di aram talaga kang publiko na igwa kim mga existing laws sa Pilipinas na nagtatao po ng protection, siring po sa sinabi ni Senadora Loren. Diba? Imagine para di ka pinagbigyan kan agomo, kukulugon mo ang agomo. Di ko haram kung natatakaypuhan na kulugon ang agom. Pag sinayumahan, kan mari mo kundi. Iyan baga, Madam Regino, pigigibo baga ang kan mag-agom, dapat siya may will, ano po ka yan? May, ano ito sa apod ka yan? May consent na without being forced. Di ba? Voluntary. Voluntary yung pigtatao, tanganin na. Pag may consent baga, buwelo, voluntary, parihong mo ya, you will enjoy mga tugang the gifts given to us. Diba? Given to a husband and wife. Regalo baga iyan na bagay na. Nantata. Agom. Bayan ang agom nga. Talilo yang nga. Bud ang nga. Pagkal nga agom. Para-para. Bungagon. Paano nangyayari ini? Nangyayari ang mga arog ka na bagay kung ang lalaki nakainom. Or baka iba ang diba? Iba ka ibang nasinghot. Yeah. O yun ang pagkasabi ng Senator, dapat ini pakusogon, strengthen ang batas, ipaaram sa publiko na igwa ka ini. Diba? O, nakainom ka, salbatan ng pangyari sa maabaka, kung anong nakachungki ka, kung ano. Diba? O, doble ang kasalan mo, taginibo mo yan mga tugang sago mo. Maripa kitang mga lalaki, ako, unta na. Medyo ngayade kita na pagbigyan, mamuto-muto kita. Pagkaaga. Gom. Kuha nang sabi, agom. Pagluto ng pamahawon. Pamahaw.
Awin na. Ano, ay, na pangyayari sa Maabaca. Di ba? Ano na pangyayari? Okay na. Awin na. Anyway, barit, segue ko lang, tabi ko duman sa istoryang ito. Ito talagang mga lalaki, akunta talaga sa day, na medyo, may paminsan gari mo yahon taman, minamuto-muto baga kita, bako yung Ate Rochelle. Pero may maabot sa point na kukulugon mo sa ago mo, nasapakon mo o bububuan mo kitubig na kung ano na maresulta sa sarong violensya, pinagbabayular mo ang diretsonin sarong babayi. Yun nga na nga babayi pinaasa mo, physiologically and psychologically infused na violensya. Pwede kang reklamo kaan. So, sweldo dahil mo tinao, pigparataraman mo kimalanit ang ago mo, pwede kang, di ba? Awin na. O bueno, balikan ta sa topic ta kasaba ago tabi. Tamag commercial kami na Ronald. Okay. O, sabi mga tugang kang alat ngo na ha. Kang author duman sa itong House Bill na ito. Kapos, sabi kang author tabi, Congresswoman Kapos, sa Article 70 tabi ay binasa ko na ini. Pero, ang sabi, mga tugang, base sa Article 370, mga tugang kan family code, kan mga wedded woman, limited sa nadatabi sa 3 choices ito. Number 1, use her maiden first name and surname and add to her husband's surname. Number 2, carry her maiden first name and her husband's surname. Number 3, use her husband's full name but prefixing the word indicating that she is wife, such as Mrs. However, most Filipinos are not aware that a married woman also have a choice or has a choice to retain their maiden name, sabi po kan kung mga kongresista. So it's a choice, mga tugang talaga. Tangani po na mapakarhay ini. Under the bill, a married woman is given the fourth option. Titawan ang ikaapat na option. Mga tugang na-retain, i-mantener ang sa iyang maiden first name and surname. Idadagdag ito duman sa Article 370. May point man pala. One. Natatakay po ang pangdistribo ng Kongreso kasi ito, daing choice ang mga babae kung ang apelyido kan agum ko, palpal, latok, or pitpitan, definitely ko ka. So kaklase ko kang high school, kagwapo, matalion, macho pa, ang ngaran niya, ang apelyido, dakoy-koy. Sabi ni Madam Rino, ako kuntang lay tapos kikibliton, titaraman ko lang, o sige, help yourself. Diba? Klarado tabi, mga tugang ha, klarado, na pigpa init ko lang ka makasaba. Klarado, na ini po na dagdag susog sa approve kang lower house, dahil pa po ini pwedeng implementer. Takay po ang counter bill sa Senado. This is the fourth choice, mga tugang. Ini ang fourth choice or fourth option kan mga babae na retain an sa indang apelyido. Ganun pa so, ang sarong option niya, ngaya, Rochelle, Armenia, Das, may Das baga yan, ngaya, anong gusto mga apelyido ni? Ngaya, Ligarda. Diba? Mayroon kaya, diba? Pwede man na ngaya, Jose, ngaya, Rochelle, Armenia, Rochelle, isabay mo so full name mo sa middle, full surname.
Yan ang tulong option pala na pigigiribok. Pang-apat databing option ini, nawaraon mo, so pangaran kan agumo, gamiton sa pangaran apelyido kan agumo, i-retain mo sa apelyido mo. Yan. Okay, tako na apelyido mo nanggad mga na. Kaya ito, may kaklase akong pangaran talaga niya, P-I-T-O-Y, apelyido niya, taga Surusugon, magayon na babae, maputi, alabaon pati ang buhok. Ang apelyido niya, P-I-T-O-Y. Di pigapod kang professor may kaito sa math kay apelyido. Pigapod ngaran. Ha? Pigapod ngaran. O, di iyo po yung mga tugangan, mga dagdag na options tungkol dyan. Willingness ta kung wala yan no satisfaction both side. Alright. Henry, nadangog ko itong report sa imo, nagiulok nga na ko ka itong babayi na nagkaso. Yung man talaga, makaso ka kung kwan plus under nanggad ang lalaki, day ka na madara, maski apelyido. Day ka na. Tapos nga niya, kung under nanggad ang kang, ito. Good morning, Noy. Ay, sandali lang. Ay, pala. Ito sa reaction pala ni Ninong Celso. Plus nga yan na under nanggad ang lalaki. Day ka na madara mas kapilyedo. O yan sana. Tama. Okay na? O bueno. Ang mga informasyon na sa indong nadangog, mga tugang at atod po sa Indokan. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kong Joey. Ikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad. MSEQ roads, mga infrastruktura. Livelihood training, katabang pa ang TESDA. Ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad. Sa BIO, salamat libreng tuition fee. Dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad. Sa tung naresibiya, mga tabang medikal. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Jo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada
kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuntang simple ang selebrasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong katuwang sa Segundo Distrito, Vicente F. Batusar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya. Nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon sa Lambang Legaspeño asin bilog na Segundo Distrito kang Albay. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Workies yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap ng huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para
Ang health tip na ini, hatod sa Indo kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa Roaldao, mag-ATC Vitasync na sa Roaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legas Peños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss. Sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka, puto, nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama
responsibly. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day, Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Kong Joey. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuong na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Diyos maray na aldaw sa lambang Ligaspenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Seloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Seloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Brad, atubangon ang angat kang panahon kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life
Ally, mahalagang paalala. Ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Diyos marayan daw mga kapwa Ligaspenyo. Ini po si Atty. Butch Lucila. Ngunya na Pasko, lugod padagos ang pagkasararo kan lambang pamilya na pano ning pagpadangat sa lambang saro. Pagrespeto, pagkamuot, asin pagtabang sa kapwa, iyo ini ang tunay na presensya kang Kapaskuhan. Pagpangadji sa tuyang kagurangnan, pagpasalamat sa gabos na biyaya mantang kita nagahampang sa pandemyang ini. Sa liwat, ini po si Atty. Butch Lucila nagpapaabot sa Indo ni maugmang Pasko asin mapayapang bagong taon. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Carlo Lirio, taga Bitanong, Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa inda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. The first university in Bicol, ang University of Nueva Cáceres, ay tatanggap na ng enrollees sa December 15, 2021 para sa second semester ng school year 2021-2022. Registration is ongoing. Employable courses are offered in our 7 colleges: engineering and architecture, business and accountancy, education, arts and sciences, computer studies, nursing, and criminal justice education. For career advancement, pwede kang mag-enroll sa School of Law at School of Graduate Studies. Experience quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready.
For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Register now and enroll soon. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik kita sa programa. Nag-time check na. Okay na ka, Ronald, sa time check, Ronald? Di pa? Sige daw, ilag ko muna si Lawrence Barcena. Ali po dyan sa luwas. Basahon ko tabi sa mga reactions nindo. Totoo lang, ha? Dili po mga tugang sa Satuya tabi na programa. Mientras tanto, mga tugang, si Dr. Mansilla kang Department of Health nangapuda na dahil magpili nin bakuna sarong opisyal sa uniform personnel nagpatotoo na mild symptoms sana ang namatian niya kang tamaan siya kang COVID-19 dahil sa protection kang Sinovac. Nakulo na baga kayo na nagpatotoo, di ba? Si Congressman Didi Cabredo. Itong sukauro ni Pio na saro pa. Diba? Si Mayor Ong Hoko. Nakauron taman sa programa. Diba? Yun, ha? Pero may protection man talaga giraray. Anong brand na gamiton mo? Lawrence Barcena, i-detalye mo. Go! Salamat tabi VP nangapudan sa liwat si Department of Health Bicol Medical Officer 4 Monray Isaya Mansilla na dai magparapirili nin bakuna tagabus ini epektibo asin nadidepensahan ang lawas para labanan ng COVID-19. Ini ang ipinagunambitan sa liwat ni Mansilla sa DCGB News na dai maging brand specific. Taiyo ini ang nakakadiskwido kung natataan mga lokal na gobyerno dahil nakakabukod kan target kaning populasyon na mabakunahan kontra sa nasambitan ng helang. Manunutaran na sa Daraga Albay, konsumido si Alcade Vic Perete, tailangaw ang Sinovac na samantalang sigun kay Mansilla, siya bakunado nin Sinovac, si Assistant Regional Director Dr. Chito Avelino, Sinovac man ang binakuna, asin nakatabang nga ni ini na kung sakali tamaan kan helang dahil magiging severe ang mamamatean, na may antibodies na ini sa laog kan lawas. Idinugang pa ni Mansilla na may kamidbid siya na abo magpabakuna kan tinamaan kan helang, naging severe lugod so na matean, asin may mga tao na nagsasabing na kan tinamaan kan helang, bako masyado problema, tamayl symptoms na sunamatean kan nabakunahan kan Sinovac. Yan trastan to tabi BP sa ibong nalado, ang DCGB News may nakaulay may kinaraman sa siring na bagay,
na sarong alangkaw na opisyal sa sarong komandansya ng mga uniform personnel na abo na magpaunambitan kan sa iyang pangaran. Nangun yan, tinamaan siya kan COVID-19. Pero kan tinudukan siya kan Sinovac kan mga nakalis na aldaw bago siya tamaan. Mild symptoms lang an sa iyang namatian asin dai siya nadidipisilan sa iyang nga kamugtakan ngunyan. Un kaya sigon kay Mansilla mas marhay ang bakunado asin dai magpili nin bakuna kaan Sinovac dakula man ining tabang para mangyari an helang na ini maprotehiran ang kada individual asin dai magparaturubod sa mga bako man reliable na mga impormasyon na nagruluwas sa social media magtubod sana sa Department of Health dahil ta ini may background ning siyensya. Yan tabi bitian mga dagdag na istorya halis sa Department of Health. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Mientras tanto, dumang kita sa kinamumugtakan ni Jimmy Nasalita. LTIF RB mahigpit sa mga bus na sa pagbalik operasyon sa problema o ang problema ang mga kolorom na van na mamasada dahil na iksihiran kang LTO. Ay nako, kaya naman ko. Detalye kang report kay Jimmy. Naputol si Jimmy. Okay, dito ka na muna, Kwan. Dito ka na muna, ano yan, Angel. You're my angel to my lonely prayer. You are an angel from above. Ano mo yan? Di webes ko yan? Apagod ako biyernes. Bueno, mga nay, aram tagabos na importante ang tibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki. Yan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Paano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified and sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc na tibay resistensya. May dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming giramdamon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay halis sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery stores. Okay? Bear Brand Fortified. Balikan tang report mga tugang ni Jimmy dyan po sa Tercer Distrito, Kan Albay. Pasok, Jim. Yes, salamat BBP. Kasog po ni ka na ibarita niya to kaso bago na pinagtugutan akan Land Transportation Franchising Regulatory Board. Ani bang mga bus companies na makapag biyahe patapos na medyo nagrahay-rahay na baga ang sitwasyon pagabot digdi sa pandemya na muya-muya na pinagkonsiderar na o nakabalik na ang hanap buhay kan mga bus operators as in bus drivers. Ang problema ta BBB ang mga kolorom na van na nagiging kakompetensya kana mga bus nangungontratanin mga pasaheros tal kumista durante kan kasagsagan kan na COVID-19 tabi bibi na nangontrataan na mga ini asin tumbukan an sistema kan pasahe asin an kondisyon itong so mga RT-PCR test, travel pass or certificate, bahala na dasin na. Asin igwabaga kay tunin mga nagkakadarakop na mga piki an mga test na pinagpapahiling sa mga checkpoint. Ani ba nakakadiskarte sa mga checkpoint, nakakalusot ta BBP. Sa ngunyan, balik na an bus, alagad kinonfirmar ni Mr. Noel Ordoña and MTRRM o Yudoran na ang mga van na konsideradong kolorom, sige-sige man girarayan biyahe. Yan. Sa dinot pag-ipig pangapunan na kani,
kanim DRRMO ang regional office kan LTO na magpadala sinadigdinin mga ahentes Aha. sa Pier Can Pioduran na kung gusto nindang magkadarakupan mga ini, no need na magparabarantay, magdarasin na nin tao dyan sa mga tinampo. Uya na sa Pier Can Pioduran, magkakahiriling ninda ang mga nag-aarabot na mga van na iguanin mga pasaheros. Ngunyan, useless lamang ining paghigpit duman sa terminal, sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, na bawal magpasakay nin bakunado na pasahero. Asin dapat nakatimbre sa mga MDRRMO arog digdi sa Pioduran kung piraan lunad kan bus. Tanganing pag-abot digdi, mati-check man sa terminal sa taigwada nin Ayun, naputol si Jim. Naputol si Jimmy. Okay, o sige. Okay na, mabalik si Jimmy para kumpleton sa detalye kang report ni Jimmy. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Okay na ba? Sige na, balikan ta lang muna si Jimmy Boy. Alam mo, yan na issues na tungkol yan sa mga bases. May kuwan kaya dyan eh, may mga ano yan, may mga demo basta-basta na may mga kuwan, may mga puwersa, di ba? May mga ano po kaan, may mga pressure. Hali po sa konsensain, mga tugang na mga kwanta, mga kababayan ta, okay? Okay na, wala na si Jimmy, naputol na, okay. O bueno, mga tugang, mapaaram na lugod ako, digdi po sa tuyang program. Mabalik kita sa kwan, mabalik kita sa dyan na hapon. Diwan po mga tugang sa programang Pinky On Mo sa DCGV. Salamat ka sa nang pagkantabay. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Thank you po ha sa mga sponsors niya to sa Wish Ko Regalo Mo. Ayan pong alda. Thank you. Goodbye, mabuhay. God is good all the time. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha?
Enterprises, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte. PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City. At PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc. Naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 9:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Giglinaw kan Bureau of Immigration na dai kaibahan sa travel ban ang gabos na Pilipino as in foreign diplomats na maabot hali sa red list countries kaya pigtutugutan na sindang makalaog sa Pilipinas. Sigun kay Immigration Commissioner Jaime Morente sa bagong polisiya, tutugutan ang mga diplomats na makalusot sa travel ban sa raramkan resolution kan Interagency Task Force kan Nobyembre 25. Siniguro na nindan an sa indang immigration officers sa manibaybang ports maging sa mga foreign airline katakod kan travel ban exemption. Kaibahan man sa sakop kan exemption ang mga opisyal kan gobyerno asin sa indang delegasyon sa official travel abroad, Philippine diplomats asin sa indang dependents na mabalik sa nasyon asin foreign service post personnel na maabot para sa home office consultation o may approve leave of absence. Yan ang pangalas 9 bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan